Hello guys, what's up? Ayan, Friday na naman, our rest day. Kaya ayan, medyo makapal-kapal na yung buhok natin. Pangit na tingnan. Ito yung mukha, pangit. Kaya ayan, papaano tayo? Papagupit. Para naman magmukha tayong tao. Diba? Pati yung bigote tumutubo na. Medyo kumakapal na. Ito yung mukha kumakapal. Tara guys, samahan nyo ako. Punta tayo dun sa suki kung manggugupit. Tara, follow me. Yes guys, hello. Dito na tayo sa Sogay ko. Ayan, nagugupit. May customer pa. Kaya antay-antay muna tayo saglit. Magaling maggupit to eh. Kasi mga suki na dito puro Pinoy. Kaya magaling maggupit. Tingnan nyo mamaya. Gagawin niya tayong tao. Hello my friend. Assalamualaikum. Ayan. Tayantay muna tayo. Kasabi? Ay, isa pa pala nakapila eh. Mamaya pa tayo nito, antay-antay muna. Abutan pa ata tayo ng prayer time nila. Inuupitan pa. Ayan guys, tapos na yung nauna sa akin magpagupit. Kaya ako nang susunod. It's my turn. Sabi, may YouTube. I put there. You know before, right? Same Side back is small. Upside little big. Huh? Side back is small. Upside there big. Up to any. Ano? Usually yun. May bike check there?
my friend. Na rin. Mukhang tao na ulit. ओके भाई ओके हाँ भाई Yan guys. Salamat sa panonood. Saka don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga video.